Maraming tao dito mga kapam, hindi katulad sa Busdak Beach. Dito kasi talagang kilala na itong Patitinan Beach. Nagdadaosan ng mga Survivor Series ng iba't ibang bansa ay dito matatagpuan sa 4th District ng Camarines Sur. Ito na mga kapam yung sinasabi ko sa inyo na pagbalik, sayang yung inalmusal mo kasi hindi mo ma-experience, hindi mo maramdaman na nag-almusal ka pa. Hello, anong kakaanong po digding tigsiserve nindo? Ha? Ano po yung makakain digdi? Kinalas po sa... Kinalas? Kinalas lugdog na. Good rice. Ano yon? Good rice. Ay, yung may rice. Iyo. Gura ng order ka yan. Napaka-presko at ayun, sarap damhin, malamig ang hangin. Napakaganda ng highway, ng kalsada, napakalinis. Wala siyang lubak-lubak, although pasigsag-sigsag siya. Pero may enjoy mo yung views. Kasi napakaganda at green, very greenish at ayun, sarap mag-travel. So ito na para niya ako dito sa isang maliit na kainan. At napakaganda naman ng kanyang dito ng views. Perfect na perfect talaga yung napili niyang lugar dito.
Hello mga kapromdi, nandito ako sa isang beach sa bayan ng Sangay sa barangay Patitinan, Sangay Camarines Sur. So first time kong makarating dito dahil dinidiscover ko yung mga lugar dito sa amin at gusto kong i-explore lahat yung magagandang lugar dito. Kaya gusto kong ipakita sa inyo ito kapromdi kasi maganda dito at hindi masyadong crowded. Kung nandiyan lang naman kayo sa inyong bahay-bahay at wala kayong magawa, bakit hindi nyo pasyalan yung magagandang mga tanawin dito sa bayan ng Sangay, especially dito sa barangay Patitinan, Sangay Camarines Sur. Yung bayan ng Sangay ay part ng 4th district ng Camarines Sur. So ang tawag dito sa amin is Partido. Partido, hindi ko alam bakit naging partido, pero ang isa sa pinaka magagandang lugar dito sa Camarines Sur ay nandito lahat sa Partido. Kaya naman lahat ng mga turista ay pumupunta dito sa 4th district ng Camarines Sur kung saan matatagpuan ang Lagunoy, mga waterfalls ng Lagunoy, Tigaon, Ocampo, Sangay, yung Atulayan Beach or yung Atulayan Island nandito sa Sangay at sa I think sakop siya ng Patitinan at siyempre yung famous na bayan dito sa amin na kilala sa White Sand Beach na pinagdadaosan ng mga Survivor Philippines, Survivor Israel, Survivor France at iba't ibang bansa sa buong mundo ay dito matatagpuan sa 4th district ng Camarines Sur. Yun nga yung bayan ng Karamuan. So ngayon kapromdi, nandito ako sa bayan ng Sangay. At hindi naman to masyadong explore pero mayroon ditong isang sikat na island na tinatawag na White Sand Beach na tinatawag na Atulayan Island. So nasa front lang ito, nasa gitna kasi yung Atulayan Island, but yung Patitinan Beach or White Beach na tinatawag dito yung kinaroroonan ko ngayon. So yung papunta dito sa baba at yung daanan papunta sa baba ay puro ang nakikita dito yung mga bird of paradise na halaman at puro dahon yung dinadaanan, parang napaka-peaceful dahil mahangin. Bukod sa nasa gilid ng dagat ay mahangin at punong-puno ng mga dahon, kaya hindi ako mainitan kasi nasusukluban siya ng napakaraming dahon. So ngayon tunguhin naman natin yung dagat kung saan naroroon. So hindi ko pa alam kung malapit na, pero siguro pagpabalik sa itaas siguro medyo mahirap kasi pataas, so medyo malayo na yung nalakad ko pababa. So ayun, napakaganda naman ng daan at malamig. Yung yung dinadaanan puro bird of paradise plant yung nakikita dito. Hindi siya flowering masyado kasi tapos na yata yung pagbubloom ng mga bulaklak ng bird of paradise. Medyo malayo na yung nilakad ko pababa at sigurado pag pataas ito mahihirapan ako kasi pataas siya, paakyat. Pero siguro kung maganda naman yung makikita sa baba, so okay lang. Nakailang hundreds of step na ako pababa pero hindi ko pa rin nararating yung pinakadagat talaga. Sisilayan ko na at naririnig ko na yung alon ng dagat at yung mga ingay ng mga tao. At dito dito sa bandang pababa nakikita niyo yung mga cottages, yung mga nipahat na cottages dito sa Patitinan Beach.
mayroon nagaganap na beach volleyball dito. So yung mga cottages, ayun, yung nakikita nyo dito, yung maliliit na mga nipahat, by number siya. So yung iba hindi pa occupied. Linggo ngayon kaya marami tao dito ngayon, kaya ayun. Yung island sa gitna ng dagat, yung tinatawag na Atulayan Island. So yung sand dyan is a white. Hindi katulad dito sa ano na may white na mix na brown and black sands dito sa mismong gilid ng ano pinaka main island. Hi ma'am. Maraming na aga po. Ngayon lang po, Digde. First time po. Pareho po kita. Ang saya dito sa Barangay Patitinan. Mayroon silang beach, tapos napaganda pa ng mga views nila dito. Dito naman mga rock formation. Maraming tao dito mga kapam, hindi katulad sa Busdak Beach. Dito kasi talagang kilala na itong Patitinan Beach. At dito at rin dito kapam, white sand yung buhangin. Kaya yun, sobrang daming tao at dinadayo talaga ito.
medyo mainit na ngayon kasi tanghali na ako umalis sa bahay, mga 9 o'clock na ako umalis ng bahay. Kaya ngayon mag-11 na dito dahil napakalayo naman ito sa Lagunoy. Kaya ang layo na rin ng binahe ko. Siguro mga isa't kalahating oras na akong nagbiyahe. Medyo mabagal yung pagpapatakbo kasi nag-iingat sa daan. At kasi yung mga papunta dito, sigsag-sigsag yung daan. Kaya medyo natagalan ako. So okay naman yung biyahe ko at safe naman. At na-enjoy ko na yung dito, yung paglalakad-lakad dito sa beach. Maraming tao at masayang-masaya sila. Ito na mga kapramdi yung sinasabi ko sa inyo na pagbalik, sayang yung inalmusal mo kasi hindi mo ma-experience, hindi mo maramdaman na nag-almusal ka pa pagpabalik mo sa itaas kasi sobrang grabe. Parang ayaw ko nang bumalik. Hindi ko kayo dinidiscourage mga kapramdi. Kaya lang, talagang dapat handa kayo kasi parang medyo adventure yung pataas. So yung pababa okay naman siya kasi pababa. So hindi ka masyadong mapapagod. So ang problema lang yung pabalik. Medyo dapat maganda yung kalagayan nyo. Busog, huwag masyadong busog kasi baka mas mahirap maglakad pag busog. Yung tama lang, magbaon kayo ng tubig. Tapos ayun, dapat may kasama kayo para hindi nyo masyadong maramdaman yung pagod. Yung nagkikwentuhan lang kayo habang paakyat. So pababa medyo okay naman. Walang problema kasi sanay naman tayo sa mga lakaran. Yung inano ko lang, yung pataas talagang hindi pa naman ako nag-almusal. At syempre tanghaling tapat 12:00 na. At yung gutom at pagod, hina, yung naramdaman ko ngayon. So parang hindi na yata ako abutin sa taas. Grabe yung adventure ko dun sa Patitinan White Beach. So, akala ko mamamatay na ako kasi nung pagdating ko sa taas talagang pagod na pagod talaga ako sa sobrang patarik yung paakyat galing sa beach. Then pagdating ko dun sa mismong pinaka-entrance, naghanap agad ako ng tubig. Then yun, binigyan kagad ako. Then maya-maya uminom ako tapos sobrang pawisan ako at yung paningin ko dumidilim na. Nakikita ko yung iba parang kala ko katapusan ko na yung pakiramdam ko dito. Parang yung talagang hinang-hina na ako. Ayun, sabi ko pwedeng humiram ng pamaypay kasi parang hindi na makahinga. Then agad naman binigay sa akin yung parang yung pinunit na karton, saka pumaypay ako, tapos binigyan nila ako ng yung sambong, saka pinaamoy sa akin. Ayun, then uminom ulit ako ng tubig. So hindi ko naman parang nilalabanan ko rin yung naramdaman ko kasi alam ko na sa ibang lugar ako. So ang hirap ka from gusto ko sanang yung gusto kong palaging ipakita sa inyo yung magandang lugar. Kaya lang pag siguro dapat nag-iingat din ako sa pinupuntahan ko at wag masyadong yung napapagod. So yun nga, nandito pa rin ako sa
Patitinan. So umalis na ako dun sa White Beach, Patitinan White Beach. Ongoing na ako sa sentro ng Sangay, din pauwi na ako. So yung ano ko, yung dito sa akin nilalagyan ko yung ano pa rin sa tabi ng kalsada, at may nakita akong medyo malilim at may pinaano ko, sobrang init, alas 12 kasing ano tapat ngayon dito. Alas 12 tapat. So ngayon medyo may nakita akong anong puno na may lilim at may nakatambay din. So saglit ako nagtambay dito. So ito yung ano, nakikita pa rin dito yung ano, yung pinakita ko dun sa White Beach na island, yung ano, yung Patitinan or yung Atulayan White Beach. So katulad yan yung ano, White Beach na nakikita dun sa mismong Patitinan Beach, and nandito rin sa tapat ko. Ayan, nakikita yung white sand nila. At hindi ko alam kung anong pangalan ng beach doon. Meron din kasing ano, beach na nakikita dito, mga cottages na sa gilid ng island. So ito yung ano, yung nakikita dito, yung Lagunay Gulf, yung pinakadagat. Dito sa Partido, din yung sa kabilang bundok, yung papuntang Karamuan naman. Ayan. Ano pangalan mo, Noy? Ha? Joshua. Ayun, may nakilala ako dito. So, ito ka from the ay ano, galing ito ng ano, Tigawon. Yung highway na to galing Tigawon, dadaan ng Sangay at diretso ng Tabaco City. Tiwi din Tabaco City. So, Albay na yon. Siguro malapit na ako dun sa Tiwi kanina. Pero ano, bumalik na ako kasi yung sa masama ng pakiramdam ko. After Patitinan Beach, dumiretso pa rin ako kasi naghahanap akong magandang lugar na gusto ko sanang ipakita sa inyo. Kaya lang sabi ko, masyado nang malayo. Siguro sa susunod na lang pag may kasama na akong ano, pag pumunta na yung friend ko dito para may kasama ako. So ayan po ka from the basang-basa pa rin yung ano ko, basang-basa ng pawis yung damit ko, pati yung ano ko, sweater. So hindi ko tinatanggal yung sweater ko kasi sobrang init ng panahon. So masusunog na naman ako. Pero kaya inopen ko lang siya para pag just in case na ano, yung mahangin, pag nahanginan matuyo siya. So marami pong salamat sa inyong panonood sa munting adventure ni Certified from D dito sa Patitinan Beach, Sangay, Camarines Sur. Marami pong salamat at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Maraming salamat po at Diyos mabalos.